init mode kami. Hindi namin alam kung saan pupunta ulit. Lalabas lang. Siguro sa labas na lang kami kakain. At ayan, pinitcho ko kanina to. Kumuha ko ng pang shorts natin. Okay, tara. Hanap tayong nabibili. SM. Or hindi ko sure kung SM or what. Bahala na. Saan kami dadalhin ni Alexander. Yung sasakyan yun. Anong meron sa parking? Itong tagal. Tagal eh. Yan o. Baka ano, masyadong mahaba yung pila dun sa loob. Kasi magbayad ka lang ng 20 dito eh. Okay na eh. Yan lang yung itatry natin. Taste test. Ang sulit mo. Pwede. Yung manok, hindi lang ba yun? 629. 599. Magiging 629. Actually, di mo nang kakainin yun eh. Yung 6 ka... Sarap. Sarap. May dating fish kasi sa ano dati. Sabi niya dito. Hindi sila same. Hindi sila same. Harap na ano. Chicken something. The sisi daw. Hindi ko na nabigla mga palo lang. Pero ito yung ano niya. Ito yung ambience niya. Marami naman yung ano. Hindi ko na in-size lang. Kasi medyo daming kumukuha. Baka may lang sila. So parang yung mga kinuha ko, sulit naman. Tawag dito. Chopsticks. By the way mga tol, pwede kayong mag-order. Unlimited 4 in 1 menu. Pwede kayong order kasama ito sa binayaran mo. Kaya na. Anli yan mga tol. Ayan o. Pwede ka mag-unli wings o, diba? Ano yung mga pinag-order ng mga bata? Mga wings. Tama lang, tama lang. After sa mga unli, ganyan lang yung halos na kakain nila dahil may bungko dito. Sisisi na ako bakit yung kapatid na ako.
Try natin itong bulgogi something. I-explore na yung mga bata. Dati itong mga batang to, pag-prepare mo pa talaga, tutubok. Ngayon na sila na yung nag-explore. Yan. Si Java rice. Si Philip pa yun, oh. Ayun! Hindi ko na matatry yung mga chicken. Sila na lang yung tatanungin ko kung masarap ba yung mga chicken. O, ano. Sobrang ano na yung tiyan ko. Hindi na ako sa pagkain. Agad ka na lang. Sarap yung Korean barbecue. Alam ko, di ba ito? Hindi. I think this is honey butter. Lasang manok. Manok eh. Same din, yung nagdadala lang naman dito eh. Saan yun? Hindi na lang kayo din kay ate. Anong hihingin nyo? Kunin ko. Ay, kami na lang kumuha. Wala na. Nag-request naman ka dito dyan. Wait na. Kumukuha naman. O, gamitin mo naman sa agad. Ayun. Ito mo kay. O, yung ano, yung honey. Keep na. Kaya ba rin eh? Honey butter siya. Hindi ko na kaya. Kami yung bigay ko na. Ganun lang ako. Honey butter siya. Taritang mo, tarais ko. Parang mga tapa to. Tapa na bulgogi. Masarap sa tapa. Ano ano ba? Honey butter daw ba? Maximize yung binayad natin eh. Kanina ulam namin sardinas. Niluluto ko. Yay! Picture muna! At may mission tayo ngayon. Pupunuin natin yung ano natin. Talagang ikaw ang pumesto ah. Ako honey Sige na, shake. Lagay mo ito. Buti, di nila pinatay ito. Pupunuin na natin. Ay, hindi ba pala? Ay, dalawa na. Dalawa. Sa yung card? Hi, thank you for driving by. How can we make it everything? Dalawang cafe latte hot. Kailan yung double stack nyo? Meron ba? Wala pa. Wala pa? Sana ngayon. 5 na lang. Makakatalawa pa siguro kami. Malolo ka bilaan ba? Malolo ka bilaan ba yun? Sa stop ko lang. Okay. Sige po, matitikman nyo na yung blueberry niya na explain. Oo nga eh. Thank you. Thank you. Thank you. Sige, ganito lang. Huwag kang kasunod. Ah! Kumain ka! Ay, ayaw ko na. Ayun. Sige, babae ako na. Mapipilitan na tayo ng ano, mapipilitan na tayong tikman yung natin sa kainan. Ayan, dito naman tayo sa Robinson CC Mart mga tol. Ayan na. Yari na naman tayo sa mga kids. Shake. Minsan kailangan natin yung banana ketchup. Ang obvious ito. Nagtatabak dito. Obvious na, di ba? Anong obvious? Talaga makatatabak dyan, di ba? Ha?